is your number one SM radio station. Love Radio. Galit sa sakit, may malasakit. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. May mga tao talaga na sadyang mainipin. Gaya ko, sa pagmamadaling kumita agad ng pera, 2-year course lang ang tinapos. Naisip ko kasi, sayang lang ang panahon. Kung pwede namang i-shortcut ang buhay eskwela, bakit kailangan mo pang magpakadalubhasa? Pero nagkamali pala ako ng trip sa buhay. Dahil 2-year course lang ang tinapos ko, nahirapan akong humanap ng trabaho. Swerte na ako nang minsang matanggap sa isang trabaho, pero hindi naman akma sa kurso ko. Dahil parang no choice na ako sa pinili kong ruta, napilitan akong pasukin ang pagmamaneho. Sinubukan kong sundan ang mga yapak ng tatay ko na isang jeepney driver. Nag-ala Superman talaga ako sa pag-arangkada. Ang naisip kong diskarte ko noon, pagsasabayin ko ang pagmamaneho at pagbabalik eskwela. Pikit mata akong nag-enroll para ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Inihanda ko na rin ang sarili para sa pakikipagsapalaran ko sa daan. Akala ko madali. Akala ko ay may shortcut sa tagumpay. Pero may mga sumunod na eksena na sadyang buwis buhay. Maaga pa lang ay gumayak na ako para pumasok sa school. 7:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Minsan kailangan ko pang mag-extend na hanggang 8:00 ng gabi. After ng klase, magpapalit lang ako ng damit tapos diretsyo na sa pamamasada. Magdamag ko ng lalagariin ang biyaheng Malolos, Malinta. Makakagarahe ako niyan mga 3:00 na ng madaling araw. Halos 3 oras na lang ang pahinga ko bago muling pumasok sa eskwela. Kaya madalas, nahuhuli ako ng prof kong natutulog sa klase. Sobrang parusa talaga ang pagod at puyat. Kaya minsan naiintindihan ko na din yung mga pasahero kong tutulog-tulog sa jeep. Kapag nakakakita ako ng estudyante na natutulog, iniingatan ko ang pagmamaneho. Iwas lubak talaga ako para kahit paano, makanakaw sila ng konting pahinga. Pero ako na may hawak na manibela, bawal na bawal akong antukin dahil laging nakaabang ang disgrasya. Minsan ay naranasan ko ng malasin sa daan. Naaksidente ako at kinailangan lagyan ng bakal ang kaliwang binti ko. Noong mga panahon na yon ay parang gusto ko nang sumuko. Pagod na ako sa pag-aaral. Pagod pa ako sa pagtatrabaho. Parang lagi akong may hinahabol. Naghahabol ako kumita ng malaking pambaon ko. Tapos hinahabol ko pa yung mga school deadlines ko para balang araw, makaakyat ako sa entablado. Sa mga panahong pupugak-pugak na ang moral ko, salamat sa mga guro, kaeskwela at mga magulang ko na nariyan para mga lampag sa akin. Tinulungan nila akong palakasin ang loob. Hindi sila nagdamot ng tulong pinansyal,
Umangkas sila sa biyahe ko hanggang sa marating ko ang aking pupuntahan. At matapos nga ang ilang taong pag-aarangkada bilang estudyante at jeepney driver, sa wakas ay matagumpay ko ring natapos ang aking pag-aaral. Kaya sa mga nakikinig na estudyanteng tinatamad ng mag-aral, naway may mapulot kayo sa naging karanasan ko. Hindi naman masama ang magpahinga. Hindi naman masama ang huminto. Ang mahalaga ay pipilitin mo ulit umusad patungo sa iyong mga pangarap. Ngayon ay tapos na po ako ng kursong Bachelor in Industrial Technology, Major in Computer Technology sa Bulacan State University Batch 2018. Sa Marso po ay palipad na ako ng ibang bansa para doon magtrabaho. Naniniwala ako ng aking mga natutunan sa eskwela at kalsada ay sapat ng puhunan para sa aking muling pag-aarangkada. Ang kwentong ito ay hango sa trending FB post ni Gary Roque ng Bulacan State University. Si Gary ay isa ring tambalanista. Good job! Good job! Palakpakan! This is like the Ducati guy earlier. Yes. Pang-ibang bansa na. Okay, Oo. don't forget Okay, us, ha? don't forget us, ha? Tambalanista ka kamo. Ang lagay ganun na lang. Correct. Naging parte din kami sigurado ng iyong biyaheng jeepney. Di ba? Tama. In fact, meron kaming kanta para sa iyo. Biyaheng jeepney, biyaheng jeepney. Oh. So, ibig sabihin, Kuya, Gare. Naka. Alam na this. Pagkagaling sa ibang bansa, Buchanan. Chocolate lang, pwede na. So kulit. Cadbury, pwede na. Yan. Saka congratulations din sa school at sa BSU sa suporta nila sa estudyante nila, yung mga teachers. Correct, Yes. correct na hindi nag-alinlangan na magbigay ng emotional help plus financial help. Marami tayong mga OJT na galing sa Bulacan State. Yes. Oo. This year, wala pa. Oo, pero kumukuha tayo. Yes, Oo, pag season ng kuhaan kumukuha tayo ng mga taga BSU kasi ano mga masisipag yan. Oo naman, matatalino Season din ng ng mga kuhaan taga... pa. Oo, season ng Yes. kuhaan. May Para may season order. Kasi may season na wala, di ba? Depende sa eskwelahan. Correct, May may season na buhos ng mga Oo. taga PUP. Correct, May tama. buhos ng mga taga KABSU. Yan. Buhos ng mga taga BSU. Oo, yan. So, St. hindi Paul. nila season ngayon. Oo. yan. FEU, yan. Yan. Off-season sila ngayon. Oo. Off-season sila. Off-season, di ba? Off-peak, yan. Walang kuhaan. Correct. Season ng kuhaan. O, di ba? Bonggacious, ikaw, Gary, kasi kaya mong pagsabayin. Alam mo, totoo yung sinabi mo na wala pong naging successful, wala pong success na madali. Tama. Wala pong tagumpay na madali. Kasi lahat po ng bagay pinaghihirapan. Pag madaling nakuha yan, madali rin po yung mawawala. Tama, easy come, easy go, sabi nga nila. Tama. O yung walang nagtatagumpay ng isang kurap lang. Wala. Walang matutulog, bukas matagumpay ka na. Correct. Lahat ito pinagsisikapan, mga kaibigan. And tama yung sinabi mo, partner. Gusto din namin congratulate yung mga taong tumulong sa iyo, yung mga classmates mo, lalong-lalo na yung mga teachers mo. Maliban sa financial support na binigay sa iyo, yung motivation ba? Correct. Diba? Na-carry mo yan. Go, Oo. go, go. Ang hirap pa. Correct. Sobrang hirap isipin mo, alas 3 ka na nakakauwi, alas 7 yung pasok mo. So, ibig sabihin, less than 3 hours yung tulog mo. Tama. Oh, di ba? Mahirap yun, ha? Pero kinaya mo at ngayon tapos ka na ng pag-aaral. Tapos sa March, oh my God, mangingibang bansa ka na. Grabe, road to success na talaga ito. Pero hindi namin sinasabi na the learning stops there and the Tama. struggle stop there. Hindi po siya tumitigil. Marami We've pang only pagdadaan. just begun. Alam mo ito, si Nicole, lagi napapakanta to. Anong dugtong nun? Anong dugtong nun? Basta. Kanina inaabangan ko rin biyaheng jeepney niya. Anong dugtong? Hanggang dalawang linyahan Hanggang lang. dalawang linyahan lang. Di ba, hindi, Gary, you've only just begun. Kantahin mo Ay, ulit. sige na. Ito na nga Lagi eh. ko napapakanta. Gusto niya magpa-discover talaga. It's never too late to be discovered. Magdagdag ba kaya kayo ng isang album ba? Ayoko, gusto ko libro, tanghenyo. Ayoko na ng album kasi pipilitin kaming kumanta ng live. Tapos pipilitin pa kaming sayaw-sayaw. Ayaw na. Tapos every time na may hosting, kailangan nakapakita yung Oo. kanta. Kasi alam mo,
every time tatanungin kami, sasabihin namin, nag-host kayo, di ba? Opo, yun po yung ano namin, racket po namin. Tsaka di ba kumakanta kayo, may 3 kayong album, parang laging ganun. Kahit hindi naman talaga kami kumakanta ng bongga, hindi nila makalimutan yon. So anyways, nag-uumpisa ka pa lang. In Tama. fact, Gary, yung struggle sa pagtatrabaho, napakarami. Hindi ka namin dinidiscourage pero base naman sa pinagdaanan mo, kakayanin mo yan kung kinaya mo nga, pinagsabay yung Tama. pag-jeepney driver at pag-aaral. Kasi I'm sure kakayanin mo rin yung mga kupal na workmates. Tsaka ang sa buhay natin, ang secret na formula, doon mo yan matutuklasan pag sa bingit ng kahirapan. Yes. Doon mo yan nakikita. At saka mas doon ka natututo kapag naghihirap ka. Kapag alam mo yung hirap na pinagdaanan mo, alam mo na yung magiging diskarte sa susunod. Correct, Para correct. hindi ka na ulit mahirapan. Yun yung real calibration sa buhay, doon sa pinaka-toughest times ng buhay. Tama. Kaya wag kang matatakot na dumanas ng mga challenges. Huwag kang Tama. matatakot na makaranas ng rejection o kung ano mang failure kasi diyan ka matututo. Correct. At saka ano ka na actually hasa ka na Correct. Mas may edge ka na kumpara dun sa mga iba na nag-aral lang. Ikaw kasi nag-aral na, nagtrabaho pa, pinagsabay. 'Di ba? Kumpara sa isang tao na nag-aaral lang, na walang na hindi nagtatrabaho, mas marami kang nag-gain na experience dun Tama. 'Di ba? Working student at marami niyan Ang ha. bongga-bongga talaga ng mga working students kasi yung estudyante ka lang, ang hirap kaya. Tama, ito pa kaya magtrabaho. Oo, yung ipagsabay. Yun yung pinakamaganda sa lahat, na street smart ka na, tapos Oo, pagdating sa book school, smart ka oo. pa. O, di ba napaka-bonggacious. Hindi ikaw na, Kuya Gary. Bongga-bongga ka. We thank you dahil may mga taong katulad mo who continuously inspire other students. Di ba? Kaya kung ikaw estudyante ka, may pasok ka ng 9:30. Naka! Pero sa iba ka pumapasok. Kasama yung jowa mo. Naka! May baon kang May sibilyan. Ano damit? Nangyari di ba Alam yan sa namin inyo? yan. Gawain kasi ni Nicole dati yan. Ay, hindi ako. Hindi ako. May kakilala akong Straight ganun. A Oo. student ako. May kakilala akong ganun talaga. Ang paalam sa Nasa mga school. magulang. O, makita mo talaga nakabihis. Naka-uniform. Pero wag ka. May baon. Oo, May baong hindi, civilian. Nakapatong na. Diba? Oo, naka-sleeveless. Yan yung mga may balak palitan yung mga security guard sa MOA. Hindi pa nagbubukas yung mall, nandun na nakaabang. Mabuti kung mall lang yung pupuntahan. Kung iba. Nako. di ba? Pag sinabi diyang, parang napapagod na ako. Yan, di ba? Alas 10 ng umaga, inaantok. Yung mga Mag-usap jowa tayo. yung inaantok na mga alanganing oras, ha? Familiar sa inyo mga ganung linyahan eh. Mag-uusap Parang gusto lang kong tayo. magpahinga. Oo. Pagod na pagod, magpapahinga. Tanghaling tapat. Oo, tanghaling tapat. Alauna, may pasok. Oo. Bad influence kapag kaganyan yung boyfriend mo. Alam mo, Correct, wala ah. namang masama sa pagjojowa ng college. Or in fact, kung meron kang jowa ng high school, Kerry, basta laging priority pa rin yung studies. Tama. Kapag ka ang jowa mo, mas inaaya ka pang lumabas at mag-cut ng class, hindi yan mabuting influence sa'yo. Hiwalayan Yes. mo na yan. Promise ko sa'yo yan. Ikaw magpapakain yan in the future. Correct. Walang ano yan. Walang direksyon. Tama, kailangan ma-determine mo yun ha. Minsan, ay, mahal na mahal talaga ako ng jowa ko. Oo nga. Nagyayaya na naman. Correct. Diba? Oo, mayat-maya magpapahinga daw. daw kami. Concerned siya sa health ko. Gusto niya magpahinga kami. Utang na loob, magpahinga. Dapat nag-aaral kayo. Tama. So, kailangan ma-determine mo yun kung nagiging bad influence sa iyo yung jowa mo or nagiging source of inspiration. Congratulations sa'yo. Good job. And sana ipagpatuloy mo yan. Tama nga yung sinabi mo, partner. The best is yet to come and Oo, the the best worst is yet to come. May mga dadating pa talaga yan na mga good things and bad things, pero gano'n naman talaga in life. You always say, bring it on, di ba? Yes. Gawin mo ang nararapat para sa iyong tagumpay. Ang sarap kayong mag-aral, di ba? Sarap Totoo yan. mag-aral, Kami nga, totoo. ito, ako balak, di ba balak nating mag-take up ng mag-take ng master's degree. Kaya lang walang time eh. Kayo nag-aaral na kayo ngayon, samantalihin nyo yan. Correct. Alam mo, feeling ko, partner, hindi sa walang time. Yung utak lang talaga natin mapurol. Kasi yung iba kinakaya na ng pagsabayin eh. Oo, kaya. O, di ba? Di may mga tao talagang kaya magsabay, may mga tao talagang hindi. May ganun, meron talagang may Parang talent din yan. Oo, eh. Kung paano mo i-divide yung Oo, oras mo. yung oras eh. Siguro, partner, hindi kasi natin siya priority. Kasi parang, it's not that you don't have time for everything. It's just that you prioritize nga some ba things eh. more eh. Di ba? Hindi ko nasa ano lang siya, nasa Parang at the yung- back of our mind, pero hindi natin siya priority. Para yung
sabay ng pag-gym. Oh, di ba? Di ba? Wala Totoo kang oras eh. Sa totoo lang, kung tutuusin, pwede eh. Pwede talaga eh. Kaya lang hindi mo siya priority. Kaya ang sinasabi mo, wala akong time eh. Tsaka wala din akong pang-enroll. Oo, yung i-gym ko, itutulog ko na lang, 'di ba? Which in fact is also true, 'di ba? Kasi kapag sinasabi yun sa akin na mag-gym ka ganyan. See, I have 2 kids, you know. Yung i-gym ko, itutulog ko na lang. Pero sa totoo lang, ang pag-gym will help you to become stronger, Yeah, 'di ba? exactly. Totoo. Pero kaya lang dahil hindi mo siya priority, Nakakahanap tayo ng rason at dahilan, diba? So yung pagmamasters natin, partner, 2004. Oo nga. Naririnig na sa atin ng boss natin yan. Bukas Diba? nga mag-enroll na ako. Di ba? Pero kasi dahil hindi mo siya talaga priority, mas may iba kang mga pinaprioritize. Di ba? Family, work, pag-gimmick, O- pagtulog. Tama. Di ba? Nawawala siya. Tsaka iba na yung panahon ngayon, unlike before. Kung siguro kung before naumpisahan yun nung 2004, baka pa siguro. Pero ngayon kasi Fast-paced na eh. Oo, iba-iba na yung Tsaka- schedule, biglang may darating na. Oo. Hindi, tsaka uso na din ngayon yung online. 'Di ba? Pwede kang maging master, pwede kang magkaroon ng master degree online. Kaya lang, minsan nagbabasa ko na antok na ako. So, paano ako matututo? Ako nga, sabi ko, magbabasa na lang ako, matututo din naman ako. Kaya lang, kalaghatian pa lang ng first page, inaantok na rin ako eh. Kasi hindi natin siya priority. Ay, nako. Kaya nabibilib tayo dun sa mga Yes. kayang pagsabayin. Saludo tayo sa mga ganyang tao, kayang i-manage lahat. Oo, Gary, grabe. Isipin mo, ilang oras lang yung tulog mo. Paano mo nagawa yun? Pero nagawa mo. Tama. Bongga ka. So, thank you for inspiring us and thank you for reminding all the students kasi yung mensahe niya talaga para sa mga estudyante not to give up, na kaya nyo yan, na kung kaya niyang pagsabayin, bakit hindi nyo kakayanin? Tama. Oh, diba? Kariri ng pag-aaral. Tama, diba? kasi alam mo, promise, masarap talaga yung mag-aral eh. Wala kang masarap problem- matuto. Oo. Actually, less ang Hindi problems man sa mga eh. libro pero sa maraming bagay, 'di ba? Marami kang pwedeng gawin sa sarili mo. At iba-iba talaga eh. Sabi nga nila, 'di ba, kapag natututo ka, nagiging mas makapangyarihan ka. Totoo 'yun. Because knowledge is power. Totoo yan. Pag may alam ka, 'di ba, mayabang ka makapag-usap eh. Tama. Ang sarap kausap ng isang taong may alam. Tama. Yung marami kang matututunan sa kanya, full of knowledge, full of wisdom. Iba ang nagagawa ng edukasyon sa buhay ng tao. Be that person. Yes. Kailangan maging ganun ka. So, ulitin ko, may pasok ka ng 9:30, girl. Yan, binigyan ka ng baon ng nanay at Oo. tatay mo kanina. Actually, yung nanay at tatay mo, hindi kakain ng lunch, may pangbaon ka lang. Tapos pupunta ka sa mot-mot, hiyang-hiya naman ako. Di ba? Nakakahiya. Mahiya ka sa balat mo, OMG. Tapos pag uwi mo, sabihin mo, pagod na pagod ka sa school. Di ba? Tingnan mo yan. Inutusan ka maghugas ng plato, nagagalit ka. Oo, Di ba? tingnan mo yan. Tapos kalahati lang yung upo mo kasi sobrang pagod mo. Ay, napagod sa biyahe, di ba? Eh, syempre, rush hour uuwi. Di ba? Kalagatian ng pigi. Di ba? Masikip sa bus. Oo, Yung kalahati masikip sa bus. lang, nangalay Oh, yan. nangalay lang. Di ba? Hindi yung lagi mo isipin yung parents mo. Isipin mo yung, lalo pa kung single parent. Hindi Totoo. naman yan dadaing eh. Hindi naman yan sasabihin, alam mo ba, hindi ako kumain ng lunch para may pambaon ka. Hindi nila sasabihin yun, pero Tama. sasabihin namin. Oo. 'Di ba? Mahaba Correct. yung listahan ng utang niya, nagbebenta ng ulam sa karinderya o sa cafeteria yan. ng office nila. Hindi niya pa mabayaran kasi kailangan meron kang pangkain. Tapos papasok ka sa mot-mot? O kaya magmo-Mobile Legend ka lang magdamag. Oh, tama yun. Maaaring hindi sinasabi ng nanay mo sa ngayon, pero Hindi. balang araw may intindihan mo lahat. Madami siyang pag-iira para sa'yo. Kapag ikaw na mismo ang kumikita ng sarili mong pera at na-realize mo may mga humihingi sa'yo. 'Di ba? O ingat-ingat ka lang ha sa pagko-commute mo papuntang school. School ang punta, may pasok ka. Kakahiya ka kung di ka papasok. Mainit ang ulo ko sa mga estudyanteng ganyan. Tsaka minsan tuwa-tuwa sila pag nakagawa ng kalokohan, Oo, no? kakabwisit. Parang, ito ang perfect natatandaan ko to, yung meron tayong isang content for Father's Day na naiyak ako na ang sabi is, hawakan mo yung kamay ng tatay mo, what do you see? Diba? Kasi totoo ikaw na nag-iisip na hindi pumasok ngayon, Oo. bago ka umalis sa bahay ninyo, hawakan mo yung kamay ng nanay at tatay mo, what do you see? Yan, yan. Diba? Nagnanaknak na, patay na kuko. Patay na kuko. Oo, sugat Diba? ang daliri. Correct. Puro kalyo na kamay. Oo, diba? Bakit? Pintog na pintog
bantog na ugat. Correct. Ganon. Bakit? Kasi matanda na yung kutis, Correct. di ba? Oo. Kasi makikita mo, matanda na siya. Nagtatrabaho pa para sa'yo. Pangalawa, ang daming kalyo. Kakatrabaho para sa'yo. Tapos, hindi ka papasok? Pambihira ka! Kaya naiinis ako sa mga ganun. Tapos aasa ka magiging maayos ang buhay mo Oo, balang araw. tapos feeling mo, yayaman ka sa pinagagawa mo niyan. Mahiya ka naman. Alam niyo, mahirap pa mabuhay. Complicated po. Habang tumatagal talaga yung panahon. Pag estudyante ka, easy-easy lang eh. Kasi hinihingi ka lang talaga ng baon. Pero although naiintindihan natin, syempre, mahirap din na mag-aaral. But then again, ma-realize ko pag tumapak na kayo sa tunay na mundo, nakaliwat kanan pala yung problema kakaharapin mo. Diba, mga bills, mga responsibilities. Correct. So, paano kung sa pagiging estudyante pa lamang, hindi mo na kayang magawa. gawin? So, paano sa totoong buhay pa? Diba? Gusto niyo mag-CR? Ang dami kasi ng estudyante dito sa loob. Ang liliit na. Hindi. In fairness to them, they chose to go to their OJT today. Pwede naman nilang choice na hindi, di ba? Tama. Pero po, choice nilang pumasok. Pero may mga Which is good. may mga nandiliit na ngayon sa UV Express. yeah. Na mga naka-uniform. Tapos bababa sa may MOA. Magmomol. Mag-aral ha, wag natutuwa sa mga kalokohan. Minsan may ganun, tuwan-tuwa po, nag-cutting classes kami. Oo, ayos. Nalamangan natin si Sir. Oo. Diba? Pero ang totoo, ikaw yung nalamangan. Tama, ikaw ang lugi doon. Hindi ka natuto for that day. Tama. Hi kay Dexter na nag-aaral din sa Bulacan State. Bulsu pala, hindi BSU. Bulso. Oo, kasi may, Bulso. may BSU Taga-Bulso. Batangas State University. Hindi ba Bicol? Agawan naman ng letter B. Agawan. Oo. Batangas. Oo, Batangas. So, tama. Paano naman yung Binyan? Bacoor. The Bulso. Ayan. Hi kay Yan, Dexter. Bulso. Masugid na tambalanisa natin. Happy birthday din kay Jeneline Bernesto Abelio ng Northwestern Visayan Colleges ng Kinigbaya Love Radio Kalibo. Ayun, batiin ko rin ng happy birthday kay Sir Wendell Labre ng Bayad Center. Hello, Sir Hello Wendell! po. Wendell, happy birthday. Long time no see. Poging-poging Sir Wendell. Happy birthday po. Enjoy your special day, Sir Wendell. Correct. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang walang Always your number one. SM Radio Station.